Secretary Duque, how do you table? Magandang hapon po, Ginoong Pangulo at Senator Bongo, ating pong chairperson ng Senate Committee on Health. Aking po mga kasama sa kabinete at sa Interagency Task Force, sa ating po mga kababayan. Magandang gabi po. Meron pong dalawang parte yung aking pong ulat ngayong gabi. Ito po ang usual COVID-19 situationer natin at ang ikalawa po ay magbibigay kami ng updates on the biosurveillance. Can we have the slide presentation please? Yan. Ito po ang ating key messages ngayon pong linggo. Mula po sa kalagitnaan ng buwan ng Enero, tayo ay nakasaksi ng pagbagal sa pagtaas ng bilang ng mga naitatalang kaso habang nananatili rin naman na may ilang lugar na nagpapakita ng pagtaas gaya ng Region 7 and 10 at ilang lungsod sa National Capital Region. Ang pagdaragdag sa bilang ng kaso ay maaaring dulot po ng increased mobility o paggalaw ng mga tao at hindi maiwasang pagtitipon-tipon sa mga ilang lugar. Para naman po sa mga lugar na may naitatalang new variants of COVID-19, ang pagpapaigting ng atin prevention, detection, isolation and treatment strategies ay ating pong isinusulong, kaya naman sila ay nagpatupad ng localized lockdowns para malimitahan ang galaw ng mga tao at para mas maayos na maisagawa ang response efforts, lalo na ang contact tracing up to the third generation as necessary. Gayon din po, pinalalakas pa ng husto ang ating biosurveillance efforts para matukoy ang iba pang mga areas of concern. Para naman sa healthcare utilization rate or HCUR, ang lahat ng mga rehiyon ay nananatili po sa safe zone. Ang naitalang pinakamataas na healthcare utilization rate sa kasalukuyan at 48% at 47% para sa regions 7 and 11 respectively. Ngunit ito ay nasa low risk classification pa rin sa ngayon. Ang Baguio City naman ay naitala sa high risk ang kanilang HCUR. Samantalang ang Lapu-Lapu City, Santiago City, Makati City at ang probinsya ng Davao de Oro at Isabela ay naitala sa moderate risk level. Ngayon, 24 ng Pebrero, may naidagdag na 1,557 na bagong kaso po. At ang total cases po natin ay umabot na sa 566,420 as of today, February 24. Para naman sa atin mga active cases, ang kabuuang bilang ngayon ay nasa 30,970. Ang katumbas po nito ay humigit kumulang 5% ng ating pong mga kabuuan kaso. At sa kabilang dako, ang ating recoveries naman ay umabot na sa 523,321 at ang recovery rate po natin ay asa 92.4%. At habang ang bilang po ng namatay ay nasa 12,129 at ang atin CFR ay nananatiling nasa 2.14%. Next slide. Para naman sa atin world rankings as of February 24, ang Pilipinas po ay nananatili sa ika-31 sa mga bansang may pinakamaraming kaso, habang tayo naman ay bumaba na sa ika-43 or 43rd mula sa 41st sa mga bansang may pinakamaraming active cases. So maganda po ito, bumababa po yung atin ranking, which is a good sign of our success in our pandemic response. Kung ibabangga naman ang bilang ng kaso sa kada 1 milyon populasyon, ang Pilipinas ay nasa 129th rank. Tumaas lamang ng 5 antas mula noong nakaraang linggo. Kung ibabangga naman, next slide please. Kung ibabangga naman ang bilang ng mga namatay sa kada 1 milyon populasyon, ang Pilipinas ay nasa ika-116 or 116th na pwesto. At para naman sa ating
case fatality rate, tayo ay nasa ika-6 na putsyam or 69th na ranking, tumaas lamang na isang antas mula sa nakaraan linggo. Next slide. Kung atin naman susuriin ang kabuuan ng epidemic curve, kung saan ang mga kaso po ay inilatag base sa petsa ng pagsisimula ng sintomas, mayroon po tayong bahagyang pagtaas na naitala kumpara sa 7-day moving average. At habang ang bilang ng mga kaso ay nakitaan ng pag-akyat noong Enero, ang pagtaas ng kaso ay unti-unting bumabagal hanggang sa kasalukuyan. So nagpaplato na po tayo. If you look at the last 7 graphs, this simply shows that although after the holiday season, there has been an increase in the slight, I repeat, slight increase in the number of cases. However, towards the end or mid-February, this has flattened or the increase has actually slowed down. Next slide. Ito naman po para sa linggong ito, ang makikita po ang patuloy at bahagyang pagbaba ng mga bagong kaso sa pangkalahatan. Sa kabuuan, ang bansa ay may 1% na pagbaba sa 2-week growth rate or 2WGR mula noong nakaraan 3 hanggang 4 na linggo at 1.56 cases per 100,000 population na average daily attack rate or ADAR. Ang mga rehiyon ng 7, 10, 4B at NCR ay nagpakita ng pagtaas ng kanilang 2WGR at ang Region 7 ang pinakamataas na nakapagpatala ng 64% 2WGR. Ang mga rehiyon ng CAR, 7, 11, Caraga at NCR ay nakapagtala naman ng ADAR na mas mataas kaysa sa national ADAR at 1.56 per 100,000 population. At mula sa nabanggit, ang CAR ang may pinakamataas na average daily attack rate na nakapagtala ng 5.6 confirmed cases per 100,000 population. Next. Sa slide na ito, ating pong bibigyan ng pansin ang Region 7 at patuloy natin iminumungkahi na paigtingin panlalo ang kanilang PDITR strategies na lalo na sa mga lugar na nasa high-risk classification gaya po ng Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City. Sa kabuuan ng Region 7 ay nasa safe zone naman ang kanilang healthcare utilization rate at nananatiling Lapu-Lapu City ang nasa moderate risk at 69%. Sunod po na slide para naman sa mga lugar na nasa Region 10, mainam na mabantayan ang mga sumusunod. Ang Cagayan de Oro, Misamis Oriental, and Bukidnon na naitala sa moderate risk classification, buhat ng pagtaas ng kanilang 2W or 2-week growth rate and average daily attack rate. Next slide. Para naman sa NCR, dito po, ang mga lungsod ng Navotas, ang Pasay, ay naitala sa high-risk classification, dulot ng mataas na 2WGR para sa Navotas City, na nagkaroon po ng 349% increase at mataas na average daily attack rate sa Pasay City at 8.62 cases per 100,000 population. Mataas po ito, Ginoong Pangulo. Ang mga lungsod ng Malabon, San Juan, Makati, Manila, Las Piñas, Valenzuela, Quezon at ang munisipyo ng Pateros ay nasa moderate risk classification sa nagdaang linggo. Sa kabuuan, ang mga lugar sa NCR ay nasa safe zone. Ang kanilang HCUR maliban po sa Makati na nasa moderate risk or 63% utilization. Yung pong akin last slide, ito po yung sa patungkol sa MROPB SIA updates. Ito po yung isang slide lang po ito, and I am showing this, Mr. President, because we just want to make sure that when we start rolling out our vaccines against COVID-19, hindi tayo magkakaroon ng sabay na measles and polio outbreaks. And that's why I would like to appeal to the DILG to help us to complete
our coverage of our measles, rubella, and the polio supplemental immunization activity. Na aking pong pakiusap sa DILG ay hikayatin ang lahat ng atin pong mga regional directors and local chief executives, lalong-lalo na po, na prioritize ang MROPV, SIA, in their respective localities for the remaining days of February, especially in barangays with highest unvaccinated children. Next is to facilitate the widest information dissemination for the immunization activity and include the measles, rubella, oral polio vaccine, SIA, in the respective press releases. Ensure, lastly, that policies and guidelines for COVID-19 prevention and control will be strictly observed while the MROPB SIA is being implemented. So kailangan po namin ng tulong ng DILG, Ginoong Pangulo, sa atin pong activities for MR and OPV SIA. So ito na lamang po. Thank you very much, Mr. President. I'm ready to answer your question. Dito tayo sa Secretary Duque, dito tayo sa updates on measles, rubella, and oral polio supplemental immunization activity. Ito ba kasing delikado rin ng COVID? Sa mga bata, kasing okay. delikado, lalo na po measles, sir. Kasi in 2019, we had 800 deaths among children. So, would you advise that yung mga bata na hindi pa na turukan ng mga vaccination sa gaya nitong measles, rubella, and itong oral polio dapat? Yes, sir. Tama po, Mr. President. Thank you. Secretary Galvez. Sir, i-report ko po sa inyo po sir ngayon yung tinatawag po natin sir na mga indicative deliveries na mga vaccine. Ito yung tinatawag natin sir na best case. Unang-una po sir yung COVAX. Nag-expect po tayo ng 3.5 million po na vaccine galing po sa COVAX. Ito po sa AstraZeneca at saka sa Pfizer. And then meron po tayo darating na na 600,000 na donation plus yung ating procurement this coming March, 1 million from the DOH. So kung makita po natin na Mr. President, talagang manipis po tayo sa sa first quarter kasi total lang po niyan is 5.1 million. Kaya po talaga pong tayo po ay nagkakaroon ng negotiation with the British government and also with China and also with the India and also with Russia na kung pwede po madagdagan itong first quarter na po natin. Especially po na kailangan po natin na mabakunahan yung more or less 1.7 healthcare workers plus yung mga po natin, mga vulnerable communities and senior citizens po. So ito po ang medyo talagang malaking problema po natin dahil po talaga yung sa global demand, napakababa po ng ating supply sa first quarter. And then madadagdagan po yung sa atin sa second quarter, meron po tayo na more or less 6 million plus galing po sa COVAX at meron din po 5 million sa ating mga procurement at nagtototal po yan ng 24 million na doses sa second quarter. And then ang main volume po ng ating mga procurement at saka yung sa COVAX ay darating po ng third quarter at saka fourth quarter. So yung ating planning po sa ating vaccination, ang major rollout po talaga natin will be coming from the third quarter and fourth quarter. That's why yung ongoing negotiation po natin sa mga ibang vaccine ay kailangan po na inano po namin na kung pwede sila magkaroon ng early delivery. At nagne-negotiate din po tayo kahit mapamahal ng konti, basta ma-early delivery lang po sila ng second quarter at saka po ng first quarter. Yun po ang ginagawa po natin technique, ino-offset po natin ng prices na yung kanilang price. Dadagdagan po yung prices para mapaaga po kasi mas maganda po yung mas maaga siya ma-offset natin yung yung increase ng price. Yun po ang parang ito na po ang lahat ng po natin na we are expecting to receive 161 million doses by the end of 2021. Next slide please. So ito po yung yung ating update ng negotiation natin po.
sa ating mga terms of negotiation. Sa AstraZeneca po, ito po, nagkaroon na po tayo ng supply agreement, na nagkaroon na po ng advance payment ang ating mga tinatawag natin sa tripartite agreement, ang ating mga private sector, at saka po yung ating mga LGUs. So meron na po tayong secured na 17 million na tinatawag nating doses. And then kanina sir, more or less 3.5 hours kami nagkaroon ng kanina umaga. Nagkaroon po kami ng marathon ng Moderna, marathon na negotiations, finalizing the language of the supply agreement. So may mga 3 agreements na po kaming pinapolish in terms of yung sa indemnification at saka po yung mga terms of delivery. One question. Yung pinapagawa nila ng mga agreements, the documentations, dyan na lang. The documentations would also include the indemnity. Yes, sir. Actually, sir, yun sir nung talagang medyo tedious kasi talagang ang gusto po talaga ng mga ibang manufacturer, full blanket authority. Tulad po ng ng mga Full blanket absolution. Opo, kasama po doon kaya po medyo nag-ano po tayo dahil kasi po yung Senado at saka sa kami po yung point of view po natin na hindi po ganun talagang parang full blanket dahil kasi po yung tinatawag nating yung good manufacturing practices kailangan pa rin po ma-maintain din po yun kasi yung lahat ng mga yung mga fault nila through the gross negligence at saka tinatawag nating willful neglect dapat po talaga po yun hindi po natin kasi jurisprudence po ng ng ating state na dapat pangalagaan po natin ang ating mga mamamayan sa mga tinatawag nating malpractices po. Malpractices kung na-deliver na yung vaccines, not before. How about the malpractices and negligence of, for example, AstraZeneca, Moderna? Wala tayong laban. So yun po sir, yun ang inano po nila na talagang absolute po yung yung kaya po nagkakaroon po talaga tayo ng ng tinatawag nating napakatagal na negotiation kasi siyempre po ang rin po natin we have to protect din po yung health po ng ating kasi po yun lang po kasi ang namin dapat malaman po ng mamamayan at saka ng mga manufacturer na this state cannot waive yung yung tinatawag na blanket immunity na ang po natin ay yung malpractice at saka willful neglect. Kasi unfair po sa atin na sa isang manufacturer na natin yon na isusurrender po natin yon dahil parang pagka nangyari po may nangyari na meron silang malpractices. Parang kawawa naman po yung ating mga mamayan na talaga pong talagang mahihirapan po na makapagano po ng indemnity. Though meron po tayong indemnity fund pero dapat fair and square dapat sa negotiation table, it is a fair for us na ilaban natin sa manufacturer na kailangan fair din po sila. Na kailangan i-maintain din po nila na yung specification na required na i-deliver nila na vaccine is also safe and effective. Kung ano po yung in order po natin, dapat po yun ang ibigay nila. So, go ahead. Yes sir, kaya po sir nagpapasalamat sir tayo sir sa Senado. Sa pumuno sir ni Senator President Soto at saka Senator Bongo at Senator Angara na yung talagang yung Senate Bill isa landmark Senate Bill 257 at saka yung House Bill number 8648 na po ni Speaker Velasco ay ito po yung mga landmark na mga legislation na really intend to protect not only the manufacturers but also the vaccinee. Considering that mayroong allocated tayo na na indemnification fund kung just in case na ma-hospital or mayroong tinatawag tayo yung adverse effect. So lahat po protektado nito po. Ibig sabihin pati po lalo na yung mga manufacturer kung natatakot po sila because of the adverse effect. Ito pong spirit ng Senate bill will fully give them the protection while we are doing everything in good faith to serve the humanity and save our people from this pandemic. Sir, nag-meeting po kami kagabi kasama po si Secretary Duque at saka ang nag-facilitate po si Yusek Borja.
Usap po ang Chinese side at saka po yung Philippine side. Yung preparation po ng mga documentary requirements kasi po yung mga tinatawag natin mga export permit, yung mga acceptance dito pa acceptance. Inaayos na po. So para po yung yung target date po natin na maihabol po natin sa February yung bakuna na napangako po natin na darating ay ihahabol po natin. So yung pong mga documentary requirements ng Government of the Philippines at saka yung Chinese Embassy at saka po yung requirement na documentary requirement ng Sinovac ay inaayos na po at most likely po within 2 to 3 days maayos na po lahat para po sa pagdating po ng ating ang nasabi po ay military aircraft po ang gagamitin para one whole na po itong yung 600,000 po na darating po. Most likely po ang po natin is within this week. So yung rollout plan po ay nailatag na po ni Secretary Vince Dizon. Nakausap na po niya yung mga ibang si Yuse Kabutahe at saka ang DOH. Kasi marami pong mga mayor katulad po ni Yorme at saka kami po magbo-volunteer po kami na talagang to have yung building na confidence. Magpapakuna po kami. Dahil kasi po talagang natin safe naman po yung Sinovac. Dahil sa rollout po ng Turkey at saka Indonesia, ang priority po talaga healthcare workers. Yung aged 18 to 59. So, ni-roll out po ng Turkey yan, more or less ngayon po sa Turkey, mahigit na 6.5 million na po ang na-roll out na Sinovac po ang ginamit. Yung presidente po ng Turkey, nagpabakuna po siya. Lately nga po, yung leader po ng Hong Kong, na 64 years old, nagpabakuna din po nung isang araw. Kari lang. Sa Sinovac din po yun. Kaya po, maano po na si President Widodo, Sinovac din po ang nagano po doon. Kaya po inano po namin sa ating mga mamayan mag-alay ng fear na talagang ito pong Sinovac ay safe and effective po ito dahil kasi approve na po ito ng FDA at saka 91% naman to sa Turkey. At nakita natin medyo mababa lang po talaga doon sa healthcare workers kasi yung sa Brazil strain maano po yan mahirap din na isolve yung kasi talaga po natin yung Brazil isa sa mga tinatawag nating most affected na country. Kaya po talagang mababa talaga ang magiging efficacy kasi yung tinatawag nating yung kanyang yung frequency at saka yung tinatawag natin na sinasabi po ng mga expert na talagang yung kanyang vulnerability sa na magkaroon ng infection sa COVID ay mataas po. Pero ang sabi naman po ng ating mga expert na ang Sinovac po is 100% protecting you from the severe diseases at saka po yung tinatawag severe cases at saka po yung hospitalization. Maybe we can explain mamaya po ni Secretary Duque yung ibig sabihin po ng efficacy ng severity po. If I may, Mr. President, yung unang-una po, yung bakuna, 4 po ang kanilang epekto. Number 1, it will reduce death. Number 2, it will reduce symptomatic cases. Yung pong may sakit, ma-prevent yung symptoms, yung sipon, yung ubo, lagnat. Tapos, i-reduce, mabababa din niya yung kaso ng asymptomatic cases. May virus ako, pero wala akong symptoms. Pati yung bilang na yon babagsak because of the bakuna. Number 4, sir, it will also prevent hospitalization. And therefore, and it will prevent progression to severe form of COVID-19 infection. And therefore, prevent hospitalization. Now, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Sinovac, based on their clinical trial data, 100% ang efficacy rate nila in preventing severe COVID infection. Eh, yun naman, sir, ang importante kasi yung namamatay galing dun sa severe. So, if you're able to prevent severe infection, walang mamamatay. And Sinovac belongs to that group that offers or provides 100% efficacy or effectiveness, sir. So, I am not surprised that some countries, despite the the indications in the issued emergency use authorization, they opted to still include their healthcare workers within the age group of
18 to 59 years of age, Mr. President. So tonight, the interim national technical advisory, national immunization technical advisory group is currently meeting, Mr. President. Baka magbago pa yung indications for the use of the Sinovac vaccines. So we are waiting. Perhaps late tonight we'll be able to get a more definitive recommendation of our NITAG. So ito po yung mga experts from various fields. We have immunologists, we have epidemiologists, microbiologists, sociologists. Lahat po yung mga yan. Nag-uusap ko yan, sir. Thank you. Nothing more to say. As I have promised the nation, I said I would dedicate the last remaining months of my stay in the office of the president going after corrupt people, so that by the time na maminus-minus na, do not expect me to entirely clean as a pristine, clean bureaucracy. That is impossible and cannot really be achievable. Pero as we go along our way, marami na tayong talagang itong corruption. List of Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, personnel dismissed from service. Number 1 is Julius Navales, Director, Administrative Holding Office, Administrative of Human and Resource Service. Grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service. Dismissal. Ang sunod si Erwin Ogario, Director 3, Administrative Holding Office, Administrative and Human Resource Service. Grave misconduct for facilitating the release of a drug suspect and for not including 500 pieces of ecstasy in the inventory of deceased document or evidence. Ang sunod, Sherwin Herbert Manuel, Intelligence 4, grave misconduct, prejudicial to the best interest of the service, for facilitating the release of a drug suspect and for not including 500 pieces of ecstasy in the inventory of deceased evidence. Putulin ko muna dito. Alam ba ninyo kung bakit? Do you really know na hindi naman lahat? Nare-release sa police, minsan na na-dismiss doon sa fiscal's office, o minsan mismo sa korte. Alam mo, ang naglalaro dito, alam mo pera. I'm not saying that all of them. As a matter of fact, it would be safe to say na kukunti lang yan sila. Very few, but then they destroy the integrity of government itself. No, itong mga facilitating a drug suspect, hindi naman abogado itong putang ina. Hindi ka investigador. And you facilitate the release, it could only mean money. That is why, basta may pera at saka yung nadispal ko, dapat talaga must be dismissed. Itong isa kasi, si Manuel, 1 year without pay. Pagdating sa Civil Service Commission, sabi ng Civil Service, paalisin mo yan. Tama yan. And I would like to congratulate using the, it's just a common sense. If you are there, bakit kita isuspend putang? If you are bribing or you are in the take that you can be bribed, you should not be there in the service at all. Hindi ako pwede magsabi niyang
i-suspend lang. Kasi gagawa ito ng gagawa sa those policemen, PNP, na ang mga kasalanan itong related sa drugs, pati itong pera, malversation. There's only one penalty there. They should not be in government. They should be out in the streets. Ngayon, alam ko wala itong mga trabaho. But these guys are really, lalo na yung tumanggap ng pera, nasanay sa corruption, alam na nila ang laro, gagawa itong mga paraan para mabubuhay. And the easiest way to earn money is to practice the trade of bribery and in the releases at alam na kung paano sinong lapitan. I'm just warning you. Basta itong grave misconduct, hindi ko, ang isa lang, pagdating doon, I will, if it's just, wag na kalimutan na ninyo, basta yung droga, tsaka bribery, kalimutan na ninyo yung suspension. Hindi ako maniwala dyan, paalisin kita. Lahat ng administrative cases sa Justice Department, sa Executive Department of Government, Executive, Judicial, pati Legislative. Dito ka sa akin. I am the last sa matumbok mo ako. Ang utos ko ngayon ito sa PAC is paalisin ito lahat. Yung lahat na ng suspended, i-modify ninyo. Hindi na maniwala yung may finality sa final and executory. Umalis kayo. Wala akong pakialam. Magdemanda ka. Kasi mo sabihin mo, tapos ka na hearing na yung kaso mo, at iyan lang ang penalty mo, 1 year suspension. Sabihin ko sa iyo, that's bullshit. You get out. Demanda ka. Mili ka kung saan ka gustong opisina magdemanda. Itong si Regan Silverio, Intelligence Officer, grave misconduct for extortion. Alam mo, basta may regulation, tandaan ninyo ito, taong bayan. Basta may regulation, if there is somebody given to regulate, to deny or approve or do something that would make it easy for him or easy for him to make money and to secure the release of suspected. Kasi kung hindi naman totoo, bakit magbayad? Huwag mo sabihin magpakulong kayo ng mga inosenteng tao. Kaya magsabi ka lang, drug lord, tapos patayin mo. Malaman ko na malaman. Ikaw na lang ipapatay ko rin. Sama kayo sa impyerno. Malaman ko ng malaman. No? Totoo lang. Baski anong sekreto ng transaction mo, alam ko. So, hindi mo matago yan. You think that ikaw ang intelligence officer, kayo mga intelligence officer, binabantayan rin kayo. Kasi duda man ako, baka mabili ka. Hindi ka mabili, mabuti. Kaya yung ninyo, umalis kayo. No, the problem is, pag wala na kayong trabaho, anong gawin ninyo? So, pasok kayo dyan sa mga transaksyon na ganun. Kaya I'll be asking the PDEA to come up with the list of itong lahat ng mga tao in government, lalo na yung law enforcement, na kung sino yung napatanggal. Kasi may suspetsa ako, hindi lang suspetsa, sigurado ako na gagawa ito ng milagro para to continue with this nefarious activity. So bantayan ito sila. There must be a team
dedicated to watch only these guys who were dismissed from the service. Itong si Hasan Muharram, administrative staff, grave misconduct for testing positive for drug use. Ito yung mga sana wag na ako makahuli ng ganito. Yung hulihin ninyo isang tao, tapos ipatest ninyo ng positive, tapos kunan ninyo ng pera, that is extortion. Tapos you invasive yung injection. Wag lang sana kasi pag napaalis na kayo, bago kayo palisin, sabihin ko sa PDEA na dalhin ka muna sa akin. Pabaonan kita ng gusto ko martilyo ginagawa ko martilyo minsan. Kasi kung martilyuhin mo yung kamay, magagano na, hindi na martilyo. Hindi yung bilog, yung nakaganon. Lahat ng minartilyo ko sa buhay ko, lahat totoo. Si Delpin Lorenzana, alam niya, he was assigned in Davao. Lahat minartilyo ko na mababait na ngayon. Kasi magsabi, ano ka? Ito, Mayor, bigyan mo lang ako pang bigas. Sabi ko, magandang buhay ka, nagliletse ka. Pabilihan mo ako ng martilyo na maganda. Papadala ko dito. Totoo. Magdemanda yan, hindi demanda. Human rights, idagdag mo yan doon sa idagdag mo yan doon sa itong human rights na itong komisyon. Nasabi naman yung places, tapos na. There are only 10 countries today. In fact, 75% of all vaccination, 75% ng lahat ng bakuna nakuha ng 10 countries, 10 lang. Yung 130, wala. So, maghintay tayo. At sana, hindi naman ako I'm not trying to, I said, pontificate here. In the meantime, you just better follow government at iliwasan yung mask. It can save you a lot of trouble and expense. Simple lang ito. Sa bagay yung mga hold upper, hindi na masyado mahirapan, sanay na mga animal na ganito. Ito lang. Tapos, huwag naman yung gamitin ninyo, kita ko daan ang ninyo, nagsasalita ganun. Wala na. Ay, na-inhale. Papasok sa hinga mo yung iba naman, ganun na. Ay, buhay. The problem is ito ganito. How do you solve the problem? Well, I leave it to the local chief executive, governor, mayor, barangay captain. Yung mga tao na walang-wala talaga. Hindi makabili ito, bilhin mo to. Yung ibang walang ang pagkain, hindi ka makabili ng ulam. The provincial government and the municipal governments and the city governments, I require you to buy and give it for free.
Kung ayaw ninyong gawin yan, ako ang magdala ng bakuna doon sa lugar ninyo. I will go to the city hall at ibigay ko yung, ayan, ayaw mo magbili, ako ang mag-deliver. Ibigay mo sa mga tao. Ayaw mong gumastos, ako ang gagastos. So I hope that does not really happen. I hate to be pugnacious about it. Kipag-away ka dyan. Sana magkaintindihan na lang tayo na ano itong problema atin lahat. So ilang how many countries, ilan pa lang ang meron. Again, ay 75% nandiyan lang sa 10 na ang iba tayo, pati tayo wala. Canada nga na kapitbahay ng Amerika, nagdadamutan pa sila. Kino-corner talaga ng Amerika lahat ngayon. Kasi they have about 270 million people. Well, 332? Million, yes, sir. All the statistics, walang binasa ko kanina. So, 300, my God. Tapos, may booster pa. Abot pa ito ng be very careful. Ako naman, I've been criticized. Tama kayo. Na ito si Duterte nagsasalita, hindi naman sinusunod. Tama kayo. Na hindi naman nagmamask. Tama kayo. Hindi ako hold upper na sanay magsalita nitong kaya tinatanggal ko. Now, I run the risk of baka ako dali rin. May vice president man. Siya na ang susunod. Wala tayong magawa. I cannot, even in the provinces, even when I was in Bicol yesterday, we distributed the financial tulong sa mga tao na tinamaan. I had a talk with the governor. Sino ka mo? Pimentel. Sa Surigao, not Bicol, Bicol in Surigao. Ayun pala ang tinamaan ng husto. But there was really nothing about distraction. Well, there were, but it was because of the flooding. Na noon-una, yung climate change, medyo pa ako noon, parang ayaw ako maniwala. But ngayon, sobra talaga ang tubig na galing sa langit because of umiinit ho ang planeta. At even by a certain degree higher, we are in serious trouble. Kasi yung dagat to, mabilis na rin yung singaw na tubig. Kung akyat yung parang nag-init ka ng tubig yung sumisingaw. And the biggest, mas marami pa sa landmass ang tubig. Kaya kung bumagsak yan, talagang tudo-tudo. And we are not prepared for that. Noon, we have the typhoons and the hot weather and the cold weather, usually in December. Pero ngayon wala ng panahon sa bagyo. The bagyo can come anytime. Nagwawala ang tubig nga sa dagat Usually sa Cebu, galing Pacific, it hits Cebu, Leyte, Bicol, yung nasa
malapit sa ano. Ang Mindanao, ano ba yung pangalan ng typhoon? Auring? Unang sa nag-plot yung mga taga Pag-asa, ang ka-level niya sa Mindanao. Tapos maya hinintay niya ng ilang oras, umakyat na, kaya tinamaan yung Surigao. Tapos papunta na sa nag-coastline lang siya. Ang Mindanao was spared. Davao was spared. We have to thank the good Lord for that. So many things really coming our way, problems. But if you want to have an advice, if you're ready to get one, there is only one thing really that can save this planet. It's God. Maybe we should pray more. Whatever the God, I have my own God. Of course, it's the same God with everybody. Yung God ng Moro, ng Muslim. Assalamualaikum sa inyo. Ano lang, magdasal tayong lahat kasi mahirap yung buwan-buwan destructive to the nation. Tsaka yung pera. Hindi na namin nauna doon nauna na yung mga sila Generalad. Ang dinala ko na lang kahapon, talk to Governor Pimentel, yung monetary tulong. So, I think that is all for tonight. And just, by the way, just if you want questions, I may set aside a few minutes to answer your questions. Lalo na yung hirap na hindi makahanap ng solusyon. If you have something to ask me for help or for advice or for an action, naapi-api ka, palamin mo lang ako, sumulat kayo dito, Malacanang. I will have I have a staff for that kind of thing. And we will respond. Hindi lang kaagad-agad, but we will respond. So, as I have said enough, I hope that to find you in basta komportable lang kayo. At magandang gabi sa inyo lahat.